your special forces. We are your Philippine Air Force. 74 years of existence. Perhaps you have heard our stories. Fighter planes, guided missiles, smart bombs, drones, helicopters. There's no such thing as a day without air operations. But if you believe that we are defined by the aircraft that we fly, the technology that we use, or the perceived boldness of our airmen and airwomen, then you don't know us. We exist because of our ardent love for this country. We exist because someone must watch our skies. We exist because of you. The Filipino people is the reason for our existence. It is your support for the development of our core systems. It is your push for our modernization that will help us break the bounds, overcome the challenges set before us. The engine that will push the limits towards the edge of the envelope. We are glad to be in the service for the Filipino people. We swore and pledged to fulfill our duties and, if necessary, pay the ultimate sacrifice. This is your Philippine Air Force, serving with diwa, galing, at malasakit. Artillery is regarded as the primary fire support means for ground forces. Our mission is to provide timely and accurate artillery fire in any combined arms and joint operations. Ready to integrate fires in all combat missions, provides deep and close artillery fire, and protects the force. We are the artillery. We are the king of battle. In this modern age of ever-evolving security threats, an organization stands out in the Philippine Army. Professional soldiers with unwavering commitment, working as a team, performing tasks unheard, unseen, providing accurate, timely, relevant, and predictive intelligence. They are exactly where they are supposed to be, upholding the core purpose of serving the people and securing the land. We are your Army Intelligence Regiment. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. We learn to live with honor, take pride in our patriotism, and answer the call of duty. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. We are trained to let fear be but a precursor to valor, and to thrive and triumph in the face of fear is what it means to be a soldier. But first, we need to make a choice. We must desire to help others, liberate the oppressed, and be a champion of peace. We must choose to inspire a nation worth fighting for. It is a choice that gives a sense of purpose and lifts us to great heights. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become.
We are your Philippine Air Force. 74 years of existence. Perhaps you have heard our stories. Fighter planes, guided missiles, smart bombs, drones, helicopters. There's no such thing as a day without air operations. But if you believe that we are defined by the aircraft that we fly, the technology that we use, or the perceived boldness of our airmen and airwomen, then you don't know us. We exist because of our ardent love for this country. We exist because someone must watch our skies. We exist because of you. The Filipino people is the reason for our existence. It is your support for the development of our core systems. It is your push for our modernization that will help us break the bounds, overcome the challenges set before us. The engine that will push the limits towards the edge of the envelope. We are glad to be in the service for the Filipino people. We swore and pledged. Mga katropa, nandito tayo ngayon sa pinakabagong major unit ng Philippine Army, ang Aviation Regiment. Samahan niyo akong tuklasin at alamin ang kanilang kapabilidad sa larangan ng pagpapatakbo ng sasakyang panghimpapawid. Ang paglipad sa himpapawid ay naging bahagi na ng normal na pamumuhay sa Pilipinas. Ito ay sa kabila ng ilan sa ating mga kababayan ay hindi pa nakakaranas sumakay sa isang eroplano. Isa rin sa naging pangarap ng iilan dahil sa tunay nga namang masarap sa pakiramdam ang makasalubong o maranasan ng malapitan ang mga ulap at matanaw ang ganda ng Pilipinas, ang bayan na ating minamahal. Subalit, para sa ating mga tagapagtanggol ng bansa, ang himpapawid ay isa rin sa encounter areas na kailangang bantayan at protektahan. Sa ating episode, matutunghayan ang pangmalakasang puwersang panghimpapawid ng sanatahang lakas ng Pilipinas, kung saan maipapakita ang kakayahan nitong sumuporta at hindi lamang sa ground forces, maging sa mga economical operations. Ang Aviation Regiment or the sole flying unit of the Philippine Army, nabuo ang Aviation Regiment sa hiraya ng mga nagdaang opisyales at saka mga senior leaders, mga enlisted men ng Aviation Battalion. Sometime 2011, nag-organize ng isang technical working group para pag-aralan, no, yung table of organization and force structure ng Philippine Army. And one of the salient features ay yun nga, i-upgrade ang Aviation Battalion into a regiment. Yung moniker ng Aviation Regiment na Hiraya, it comes from the ancient Filipino word na nangangahulugan na ito yung mga pangarap, adhikain o mithiin ng isang individual, no? So we choose this as our
moniker. Kasi yun nga, we started from an aviation service section and then naging aviation regiment. Ang aviation regiment ay binubuo ng iba-ibang individual galing sa iba-ibang service branches ng Philippine Army. Tulad halimbawa ng may mga galing sa Signal Corps, meron tayong mga tropa na galing sa infantry, merong galing sa QM. Kung mapapansin natin na medyo dominant sa ngayon yung mga cavalry, no? Kasi nga nabanggit ko kanina na dati under ng mechanized division o yung armor division ngayon itong unit na to, no? So sa ngayon we are one of the Philippine Army's major units, no? As a specialty enabler. Sa paghahanda ng Army Aviation Hiraya Regiment sa kanilang pag-unlad sa hinaharap, sila ay binubuo ng mga service battalion na nagbigay ng Administration Command Control and Supervision, training school para sa mga magiging piloto, mekaniko at ng air traffic controller. Meron din tayong isang kumpanya ng Special Mission Aviation Company. Ito ay naka-base ngayon doon sa Cotabato, Dos, Maguindanao. Ito naman yung nagpo-provide ng mga special aviation operations. Tulad halimbawa mga limited transport, reconnaissance, troops and supply and equipment transport. No? Meron din tayong tatlong iba-ibang platoon ng helicopters. Ito yung Armed Reconnaissance Helicopter Platoon. Meron tayong Air Assault Helicopter Platoon at saka Medical Helicopter Platoon na later on ito ay bubuuin isang batalyon para mag-provide direct support sa mga bubuuin din ng Philippine Army na BCTs later on, no, in the future. Noong taong 1917 na kung saan ang Philippine National Guard ay bumuo ng isang section ng aviation section purposely to conduct security operations, no, on behalf sa Philippine National Guard at saka sa Philippine Army. Itong aviation service section na to nag-evolve ito into battalion hanggang sa naging nucleus ito ng Philippine Air Force. Matapos ang ilang taon noong December 8, 1941, nang umatake ang puwersa ng Hapon sa Pearl Harbor, at ang pagsalakay ng Pilipinas ay nagsimula pagkalipas ng 10 oras ng engkwentro. Ito ang kauna-unahang laban ng ating bansa sa himpapawid, kung saan marami sa kasundaluhan ang nagbuwis ng buhay, maprotektahan lamang ang teritoryo ng lupang sinilangan. Hanggang noong World War II, ito ay humiwalay sa Philippine Army. After 30 years after Second World War, na-realize ng Army
kailangan niya ng sariling air component, no? So noong 1978 binuo ang Army Aviation Battalion purposely to provide transport operations, resupply and equipment para sa mga tropa doon sa front line. In 1986 nag-organize ng isang kumpanya. Ito yung Aero Scout Company na naging Army Aviation Battalion sometime 1997, no? And then ito ay naging regular unit ng Light Armor Division. Ito yung Armor Division ngayon, no? Hindi rin natin matatamasa ang kalayaan at kaligtasan na ating nararanasan ngayon kung hindi sa ating mga bayani na tinaya ang buhay para sa ating bayan. Noong December 12, 1941, sa panahon ng World War II, kasama ng ating mga fighter pilots, ang kauna-unahang piloto na nagbuwis ng buhay sa labanan sa Himpapawid ay si Army Aviator Lieutenant Cesar Basa, na siya ay matamaan ng isa sa mga warplane ng mga Hapon. Hindi biro ang kanilang paghahanda at pag-iinsayo. Lahat ng bagay ay dapat may kasiguraduhan, sapat na kaalaman at tapang na liparin ang kalangitan. Sa tulong na din ng ibang makabagong kagamitan na nakakatulong mapabilis ang pag-aaral ng mga magiging piloto ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, kung saan siyang unang nagbibigay ng suporta sa mga kasundaluhan sa ground forces. So the center also conducts specialized training on equipment qualification, aviation safety, flight operation, aircraft maintenance, air traffic control, aerodrome operations, and aircraft weapon system. So this is to continuously educate and enhance the skills of the Army aviators, the aircrew, and the organic personnel of the unit to increase its unit's readiness conditions. So the center also offers a training platform for flight simulation. This is a virtual reality system capable of simulating environment of an aircraft in ground and in flight. So this consists of multiple displays, control devices, audio system, and computer system to process control inputs and record flight data. So it is utilized by our students and Army aviators for training in navigation and instrument flight rules. So ginagamit din ito sa pag-research ng aircraft characteristics, control handling characteristics, design and aircraft development. Ang dahilan kung bakit sinasanay din natin yung ating mga piloto na mag-train ng instrument flight rules ay dahil mas additional na safety precaution ito sa kanila habang lumilipad, dahil sila ay lilipad sa isang limited visibility na environment tulad ng gabi or may ulan or nasa medyo maulap. Bukod doon, lumilipad ang mga piloto natin hindi lang sa combat zone, kundi ginagamit din natin ang airspace ng civilian. So ang civilian, gumagamit sila ng instrument flight rules na tinatawag, at kailangan alam din natin kung paano gumamit ng ganong procedure. Mahalaga sa isang institusyon o training school ang patuloy na pagsasaliksik ng mga impormasyon upang ang kaalaman at kasanayan ng mga magiging piloto ng Army Aviation ay mahusay at makabago. Upang sa hinaharap
ay makabuo o makapaghubog ng mga piloto na maasahan sa lahat ng operasyon at misyon na bubuuin. Sige, Erwin, i-demo mo nga from the very start paano yung traffic pattern natin. Yes, sir. So from here, sir, increase power to 1700, sir. Okay. Then if the instrument is on the green, sir, sa green na instrument, sir. So here's on the floor, sir, and stabilize. After mo stabilize, sir, full power tayo, sir. Then check the airspeed, sir, kung alive. Airspeed is alive, 40, 50, 55, 60, 65, sir. Then starting to rotate, sir. Then taps brake. So it is very important to have our own center for three underlying reasons. So number one, in terms of cost benefits and resource management, the regiment or the Philippine Army as a whole gain more advantage if trainings are done here. So nakakalis tayo ng mga resources and fund supports kung tayo mismo yung nagpo-provide ng instructor pilots, equipments, and yung facilities natin. So yung number two, yung alam naman natin na dinidevelop ng Philippine Army yung aviation capability. So kung dito natin kinakandak yung trainings, it is within our grasp. So mas malapit sa atin na ma-achieve natin na ma-develop at ma-enhance yung aviation capability ng Philippine Army. So yung number three, and lastly, so kung dito ginagawa natin yung training natin, the Philippine Army can develop its own doctrines relating to aviation operations as an integral component of the combined arms. Sa kabila ng kanilang kakulangan pa sa mga sasakyang panghimpapawid, ay talaga namang kayang makipagsabayan sa kahit na anumang unos na hatid ng panahon at pagkakataon, magampanan lamang ang kanilang sinumpaang tungkulin. Sa kasalukuyan, meron po tayong 9 na eroplano. 6 dito ay fixed wing airplanes, light utility airplanes, at 3 dito ay helicopters. Ang ating unit ay strictly na nag-a-adhere sa aviation safety and minomonitor ang mga records and ina-update ang maintenance records ng ating mga aircraft. Pagkatapos nun, nagpo-program tayo ng maayos base doon sa scheduled mandatory inspections ng ating aircraft ng mga piyesang pangangailangan. Mula nung 2019 na nag-umpisa ang Aviation Regiment, well, basically before pa, several ang mga naging proposals natin patungo sa ating higher headquarters. But recently, proposals on the acquisition sa pagkuha ng mga medium lift multi-purpose helicopter, special mission aircraft at saka mga light attack helicopters ang ating mga ini-request na para mai-procure under the revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sa kasalukuyan, meron tayong 9 na air assets ng Aviation Regiment. So namely, ito ay 3 Cessna 172 light utility airplanes, isang Cessna 1505 na light utility airplane din, isang Cessna P206 Alpha na light utility airplane din, isang Cessna 421 Bravo light utility airplane, 2 Robinson R44 helicopters, and 1 Messerschmitt Volko Blom BO-105 light utility helicopter. Sa Air Maintenance Company ng Army Aviation, makakaasa ang mga piloto na lahat ng eroplano ay kayang lumipad sa himpapawid ng ligtas at kayang makapaglingkod para sa sambayanang Pilipino at sa sandatahang lakas ng Pilipinas. We do daily checks. We have daily routines on checking the aircraft. We call it the pre-flight inspection. This pre-flight inspection, every crew of the aircraft
do this daily before the aircraft ay nilalabas sa hangar. And dino-double check ito ng mga piloto on who will fly the aircraft to ensure na both the pilot and the crew know everything about the aircraft bago ito ilipad, and normal ito and they are safe na gamitin. Also, part of the preventive check or preventive maintenance is the detailed inspection. Dito sa fixed-wing aircraft, mayroon kaming detailed inspection. Kinakandak namin ito every 25 interval flying hours. So, kinakandak namin ito to assure yung ating mga aircraft is safe to fly. So, ang pinaka-main structure ng ating aircraft, especially yung landing gears, isa pinaka-importante, ito yung principal support ng ating aeroplano during nakapark, tuwing landing and take-off. Ito yung nagsisilbing shock absorber. Siya rin yung may wheels brake system, steering system, landing gears, extremely vulnerable to controls and damage. Kine-check natin ito every 100 hours, pinapalitan natin ng fluids, mga O-rings. Lahat ito necessary na ina-inspect natin because sila yung mga vulnerable sa mga corrosion at saka yung sa dust, yung mga alikabok. Tuwing nagkakaroon ng malakas na impact yung landing, nagkakaroon kami ng special inspection dahil baka magkaroon siya ng damage because of the impact. Dahil sa bigat ng aircraft, kailangan special inspection ng ating mga mekaniko after ng flight. Isa rin sa malagang ginagampanan ng maintenance company ang mapanatili ang kaayusan at agarang solusyon sa bawat damages na mayroon ang aircraft. Most of our mechanic technicians dito sa company are graduate of aircraft mechanic technician course. And most of them also are licensed mechanics. There are personnel assigned in this company na hindi graduate ng aircraft mechanic technician. But we do have programs, trainings, and seminars na facilitated ng mga aircraft mechanic technicians natin dito who are skilled and licensed. They are the ones who lead the seminars and trainings for this personnel, not only assigned dito sa company, but dito sa buong aviation regiment. Our challenge today dito sa maintenance company are the maintenance of our rotary wing aircraft. Are new dito sa regiment or sa Philippine Army. We just acquired them after years and years. These rotary wing aircrafts are once before only our dream here in the regiment, but now na nandito na siya, it is but a challenge dito sa maintenance on how to maintain and to make sure that these aircrafts are airworthy and are safe to fly. Kasi it is our first time to handle this kind of equipment. With that, since it's our first time, we do have series of trainings and programs and seminars on how to maintain these aircrafts. Lalong-lalo na on the parts, kung paano kukunin, saan kukunin, the parts and the tools for this aircraft. It regards sa safety ng ating mga aircrafts. Ang first priority or primary consideration natin sa maintenance is to check the engine system. So, ang chine-check natin is yung ating main gearbox at yung level ng oil upang maiwasan natin yung pagtaas ng temperature. Dahil ang function nito is to transmit power from engine mula sa main rotor and tail rotor ng aircraft. Mahalaga nating i-check itong gearbox dahil ito yung nagpo-provide ng main rotor blade at saka tail rotor blade upang maiwasan natin yung insidente lalong-lalo na sa ating mga piloto.
As a crew chief in Bulco 105, nagkakandak po kami ng 100 hours inspection, 50 hours inspection, and at the same time supplementary inspection para mapanatili nating airworthy ang ating eroplano. At pagdating ng saliparan, pagdating sa mga piloto, maging okay sa kanila ang lahat ng mga parameters. Napaka-importante na maayos ang eroplano sa pamagitan pa lang ng sa 100 hours inspection, nakikita mo na kung anong ito-trouble mo doon. At nagbabase po kami sa service manual at parts catalog ng Bulco 105. Since bago po ito sa inventory ng Aviation Regiment, pagdating po sa maintenance ng aming ibang aircraft, halos magkaparehas lang po sila ng maintenance. Ang pagkakaiba lang po nito is twin engine siya. Pagdating kasi sa twin engine at isa pa is turbine engine siya. Pagdating sa turbina, mas sensitibo siya, mas dapat 100% na ang pag-check mo sa mga bawat system niya. Mas malakas ang capabilities ng aircraft nito dahil twin engine po siya. Ang bawat isang engine niya ay 420 horsepower. Ang maasahan po sa amin ng Aviation Regiment as a aircraft mechanic ng Bulco 105 is fully maintain po namin ang aeroplano at pagdating po sa mga inspections, tinitignan po namin lahat ng mga dapat i-check, palitan para mapanatili ang kanyang time o time before overhaul na tinatawag. Ina-assure po namin dito as a aircraft mechanic o crew chief ng Bulco 105, i-assure po namin sa inyo na safety po kayo pag sumakay kayo dito at pag 100% din po na safety kayo pagbaba ng eroplano na ito. Marami ang kailangang ihanda at isaalang-alang patungo sa ligtas at maayos na paglalakbay sa himpapawid. Bali, ang ginagawa po ng ating mga piloto bago lumipad ng eroplano ay yung meron po tayong tinatawag na pre-flight inspection katulad ng ginagawa sa eroplano. Ito po ay isang part ng safety procedure na i-check ng piloto 360 degrees sa aircraft po natin. So tinitingnan niya kung meron bang mga irregularities sa standards ng eroplano. Katulad halimbawa kung merong mga screw na maluwag ay kailangan po itong higpitan o kailangan po itong ayusin. Nang sa ganon, habang lumilipad, kampante po ang mga piloto natin o ang instructor pilot at ng estudyante na ito ay makakalipad at makakaland ng safe dito pabalik sa ating lugar. At yung mga piloto natin, mga student pilot, ay gumagamit sila ng checklist. Nang sa ganon, ito po ay walang makaligtaan sa bawat parte ng eroplano na kanilang ini-inspect. Ang fire extinguishers po naman natin ay naka-standby palagi yan. Nang sa ganon, during pag-start ng eroplano, maaari po nating maiwasan ang aksidente, lalong-lalo na dito sa Aviation Regiment na palagi po tayong may flight and ground operations sa pamamagitan ng pag-inspect ng potensyal na hazards and risks. At sa bawat tagumpay ng mga piloto sa kanilang pagpapalipad at pagpapalapag ng eroplano, kaakibat nila ang mga aircraft controller na naggagabay upang mapabilis at maging maayos ang daloy ng air traffic sa pandaigdigang hangin. Dito sa Air Traffic Control Tower ng Aviation Regiment, meron po kaming VHF radio at two-way VHF radio para makapag-communicate kami sa mga piloto na dumadaan sa ating air traffic service or sa air traffic zone. Meron din kaming barometric pressure or digital anemometer
para maibigay namin kung ano yung eksaktong pressure ng ating kapaligiran. Ito kasi nag-i-effect sa performance ng aircraft natin, lalong-lalo sa kanyang altitude. Kapag ito ay hindi naibigay ng tama sa mga piloto, magkakaroon ng near miss or magkakabanggahan ang ating mga eroplano kapag hindi natin sila nabigyan ng tamang barometric pressure. Sa binocular naman is para ma-determine natin kung ano yung exact visibility na kailangan ng ating mga piloto, para na rin itong malaman na rin natin kung mayroong mga obstruction din sa ating runway. One of the duties and responsibilities po ng air traffic controller is to facilitate the safe and expeditious flight of the air traffic. One po dito is yung altitude separation and yung sequence of the aircraft. Kasi po yung mga aircraft is meron po silang iba't ibang speed level. So kami po yung bahalang mag-arrange sa kanila kung sino po yung first to land and who will be the next to follow. Aside from that po, yung air traffic controller po is one of the guide of the aircraft by providing weather and traffic information. When it's come to weather po, kailangan nababantayan po talaga namin siya ng mabuti kasi kailangan po accurate yung nabibigay naming weather sa mga piloto para hindi po maapektuhan yung pagdidesisyon nila sa pagpapalipad, lalo na sa take-off, landing, or touch and go. So nakasalalay po talaga sa pag-observe namin ng weather yung performance din po nila. And as air traffic, hindi lang kami basta nagbabato ng mga phraseology sa mga piloto, nag-o-observe din po kami kung nasan na yung mga aircraft, lalo na kung nandito na po sa traffic area po. At the end of the day, pag walang insidenteng nangyari sa aerodrome namin, syempre, as air traffic controller, masaya kami na ibig sabihin nakapagbigay kami ng tamang desisyon sa mga piloto. Sabi nga nila as air traffic controller, you have to make a right decision. Kaakibat ng ating mga kasunduluhan ang panganib sa bawat larangan ng kanilang tatahakin sa bawat misyon na kakaharapin. Sa pagbabalik ng inyong kawal, ating silipin ang mga kagamitan o equipment na kanilang ginagamit sa iba't ibang operasyon. Tulad ng isang agila na hindi nagpapagapi sa anumang unos, ang kanilang paglipad ay may dahilan na ginagampanan. Gayon din ang ating mga bantay sa himpapawid na iniikot ang Pilipinas makapaglingkod lamang sa inang bayan at makapag-alay ng misyon ayon sa pangangailangan ng pamayanan. Comes to limited transport, the unit provides a platform. Isang halimbawa nito ay yung ginawa namin during the height of the COVID-19 pandemic. No? Nakapag-transport kami ng numerous PPEs from Luzon papuntang Visayas at Mindanao. Another one is in support naman doon sa operating troops natin. Ang isang highlight po natin dito ay nakapagbigay tayo ng limited transport ng mga munitions para doon sa close air support na prinobide ng Air Force doon sa mga ground troops natin during the height of the Marawi siege, which eventually nakatulong ito para sa liberation ng Marawi City. No? And then another one is the coastal patrol or maritime patrol which we are conducting over the east coast from Luzon, even in the coastal areas ng Visayas and Mindanao. This is to complement the efforts of the Philippine Navy preempting illegal activities, both foreign or local. Maging pag-transport ng mga relief goods during calamities, no? Ginagawa natin ito.
Pagdating naman sa mga leaflets drop, no? We conduct this in support of course doon sa EO70, yung NTF LCAC. So through this, naipaparating natin sa mga kapatid natin na mga nasa liblib na lugar, ano, na merong programa ang ating gobyerno para sa kanila, tulad halimbawa ng mga livelihood programs, mga ganun. And then of course, ano yung iba pang mga programang pangkabuhayan para sa kanila na may bibigay ng ating gobyerno na usually hindi nakakarating due to limitations, no? Na halimbawa hindi maihatid ng mga by foot or by wheels, no? So through leaflets drop, na ipaparating natin yung mga programa ng ating gobyerno. And then pagdating sa aerial seeding naman or sa pagpapahalaga ng ating kalikasan, no? The regiment in collaboration with the DENR conducts aerial seeding. So pwede rin ang ating platform, no? Maghulog ng mga naipong mga kung ano-anong mga kahit anong mga buto-buto, no? Pwedeng tumubok sa ating mga kabundukan. Meron din kaming isang bagong programa, yung Lipad Aklat Project. The purpose of this is makapaghatid tayo ng school supplies, reading materials, and mga equipment sa eskwelahan, tulad halimbawa ng mga computer and television sets, no? Ito inipon natin at saka galing sa iba-ibang stakeholders din po natin, yung mga willing na mag-donate para doon sa mga kapuspalad nating mga kababayan na pwedeng mahatiran ang mga gamit pampaaralan, no? Talaga namang sa panahon ng pangangailangan ay maaasahan ng ating mga Philippine aviators na kahit saang parte ng Pilipinas ay susuugin alang-alang sa sambayanang Pilipino. Dahil sa mga kaso ng insurhensya sa bansa ay patuloy na nagsisikap ang ating sandatang lakas sa tulong ng Aviation Regiment at ng ibang major units na mapanatili ang kaayusan at katahimikan ng ating bansa. So sa school pa lang, like any other course, may sinusunod tayong program of instruction. So sa program of instruction, nakapaloob doon yung by phases kasi yon. So unang phase, yung orientation phase. This is an introduction to Army Aviation. Kung ano ba yung Army Aviation ngayon, past, present, tsaka future. Tapos yung next is yung ground phase. So yung ground phase na ito, ini-introduce yung mga estudyante sa flying through theory. So dito tinuturo lahat ng theory, yung mga effect ng flying sa katawan natin, paano yung flight, paano yung lift, mga ganong theory. And lastly, yung flight phase, yun yung flying na talaga. So sasampa na sila sa aeroplano, lilipad na sila doon. So magigain sila ng oras doon bago sila i-release or magiging basic aviator na makakuha sila ng wings from the Aviation Regiment. So sa skill naman, wala naman kaming hinahanap na skill, pero mas may edge yung may aviation related na background or schooling galing sa labas. Pero pagdating nila dito, kinu-consider namin sila as to have zero knowledge talaga regarding aviation. Ang ating mga piloto ay sila ang mag-ooperate ng ating mga air assets katulad ng helicopters at mga eroplano. Itong mga eroplano at helicopters na ito ay nagdadala rin ng mga buhay ng ating kasundaluhan. Hindi ito basta-basta sinasantabi dahil it involves lives and lives of our troops. Kaya naman, hinuhubog natin sila dito pa lang sa flight training na mag-undergo ng basic flying. After nila ng basic flying, they will advance their flying knowledge, kagaya nung instrument flight training,
na kung saan, given the limited visibility sa labas, they can still fly and navigate the aircraft. Pangalawa, dahil tayo ay nagpo-program din ng mga additional assets and more advanced equipment tulad ng mga helicopters, mas malalaking helicopters, upang gamitin sa operation, ngayon pa lang, hinuhubog na natin sila para madagdagan ng experience in flying those equipment like the helicopters. Ngunit bago nila gampanan ang isang napakalagang misyon sa kanilang tungkulin, isang mabusising paghahanda muna ang kanilang kakaharapin. As flight instructors dito sa Army Aviation, na-observan namin yung mga students, lalo ngayon, that they are very enthusiastic sa pagpapalipad, pag-aaral kung paano lumipad at kung paano i-conduct ang mga missions. Pagdating naman po ng makabagong kagamitan natin ng mga aircraft, ay kampante po ang Aviation Regiment dahil po alam namin, nag-engage namin ng mga instructor pilots na itong mga bagong estudyante or piloto ay merong enough knowledge and skills para ilipad itong makabagong aircraft natin safely. Ang Aviation Hiraya Regiment ay isang pinakabagong unit ng Philippine Army na talaga namang hindi magpapahuli at hindi na mabilang ang mga operasyon at kontribusyon nito sa bayan. Sa unti-unti nilang pagtibay at paglago, sila ay laging bukas palad sa pagbibigay suporta para sa mga mamamayang Pilipino at sa sandatahang lakas ng Pilipinas. So ang Aviation Regiment natin as part of the Philippine Army ay isang capability enabler kung saan mas lalo pa niyang pinapalakas ang ating ground forces sa pagbibigay ng aviation support. So as far as nag-evolve yung threats, and so are the forces ng Philippine Army. And yung Army Aviation is part of the Philippine Army. At mayroon din siyang dinidevelop na capabilities. These capabilities are the armed reconnaissance capabilities. Ito yung helicopter units of the Army Aviation na equipped with weapons na kayang magbigay ng aerial fire support para sa mga ground forces. Ang suporta ng Army Aviation sa ating mga ground forces ay ang pagbibigay ng advantage using vertical maneuver as a whole. Ang vertical maneuver natin ay kung paano maneuver ang ating mga ground forces to an advantage position using our aviation forces. Ang armed reconnaissance capability ay magbibigay ng support by fire habang minamaneuver ng air assault yung mga tropa na ibababa sa combat zone. Ang med-evac helicopters naman natin ay sila ang magpipick up sa ating mga wounded personnel upang mabigyan sila ng agarang lunas. Isang mahalagang misyon din para sa mga humuhubog sa mga magiging piloto ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang pagpapanatili ng kagalingan sa pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid at tuloy-tuloy na pagkamit ng mga narating na ng Aviation Regiment para sa bayan. Sa mga planong ito ng Army Aviation, dinedevelop natin ang lahat ng components ng capabilities. Unang-una, tayo ay nagde-develop ng ating mga manuals. Yan ang mga magiging guide natin sa kung paano i-operate ang mga equipment natin. Pangalawa, sa ating organisasyon, ito ay dinedevelop natin in accordance or naka-anchor din ito sa pag-develop ng organization ng ating Philippine Army. Pangatlo, ang training ng ating mga kasundaluhan dito sa Army Aviation ay patuloy nating pinoprogram upang maibigay natin sa kanila ang sapat na training
para i-operate itong mga equipment na ito. Kasama sa pinaplanong makamit ng unit ang magkaroon ng mga makabago at mas malaking sasakyang panghimpapawid upang mas makapagdala ng mas maraming suporta sa ground forces. On personnel naman, patuloy din tayong nagre-recruit ng ating mga personnel. Hindi lang ito yung mga piloto, pati na rin ang mga mekaniko ng eroplano, pati mga air traffic controllers at iba pang mga pangangailangan ng Army Aviation. On facilities naman, we are very lucky na napagbibigyan tayo ng mga projects tulad ng mga hangar dahil kaakibat ng paglaki ng isang unit, pagdami ng equipment, pagdami ng personnel ay ang kanilang mga facilities tulad ng barracks at hangars. Isang mahalagang misyon din para sa mga humuhubog sa mga magiging piloto ng sanatang lakas ng Pilipinas ang pagpapanatili ng kagalingan sa pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid at tuloy-tuloy na pagkamit ng mga narating na ng Aviation Regiment para sa bayan. Now, after they graduate, Philippine Army will expect from them is that they will be spending time in serving the Philippine Army, joining the aviation and providing aviation support to our ground forces. Hindi sila naka-mindset na after few hours ay lalabas na, but instead they were briefed that they will spend more time in operating these new assets for the Army Aviation that supports the Philippine Army. Not only the Philippine Army, but maaasahan po ng sambayan ng Pilipino, hindi lang sa combat sila magagamit, kundi pati sa humanitarian assistance and disaster response. Sa 2 taon na muling pagbubukas ng Army Aviation, ay masasabi natin na talagang nagbunga ang pagsusumikap ng mga namumunong opisyal upang mapaunlad ang kanilang unit. Sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng kanilang hangarin ay nakamtan nila ang ilang pag-unlad, kabilang narito ang mga sasakyang panghimpapawid tulad na lamang ng mga eroplano at helicopter, pati na rin ang pagsasayos ng ilan sa kanilang mga pasilidad. Mga notable na changes ng aviation noon at ngayon is that dati wala pa po tayong helicopters. Puro mga fixed-wing aircraft ang mga gamit natin po dito. Ito ay mga trainer aircraft na ginagamit din sa pag-conduct ng mission. Although meron po tayong mga mas malalaking aircraft, but napaka-konti po nila. Ngayon, with the help of our higher headquarters and other government agencies, tayo po ay naka-acquire ng helicopters, particularly trainer helicopters. Bukod pa doon, nadagdagan pa ito ng isa pang helicopter na mas advanced naman siya kumpara doon sa trainer helicopter. Ito ay may 2 engine at turbine na siya na ginagamit natin na pang-train sa mga aviators natin upang i-prepare sila sa mas advanced na equipment. Hindi matatawaran ang dedikasyon na ipinamalas ng ating mga aviators sa pagbibigay ng serbisyo para sa sambayanang Pilipino at sa bayan. At mga masasakyang panghimpapawid na talaga namang ating maaasahan sa lahat ng panahon at pagkakataon na saan mang sulok ng bansa ay mararating.
Hindi matatawaran ang dedikasyon na ipinamalas ng ating mga aviators sa pagbibigay ng serbisyo para sa sambayanang Pilipino at sa bayan. At ang mga sasakyang panghimpapawid na talaga namang ating maaasahan sa lahat ng panahon at pagkakataon, nasaan mang sulok ng bansa ay mararating. Isa sa mga capabilities ng Philippine Army ang pag-organisa ng isang combined arms unit. Doon kami pumapasok ang Aviation Regiment. Yung combined arms unit, ando na po yung artillery, yung kanyon, yung infantry, engineers, armor, and iba't iba pang mga unit. Ang kulang lang po sa kanila, sa ganitong puwersa, ang aviation. Nakita po ng higher headquarters na kailangan natin, lalo na sa gera ngayon, kailangan natin ng aviation unit para magdala ng tropa sa mga liblib na lugar at mag-evacuate kung may mga wounded, may kailangang ilabas sa mga sundalo sa area. Kasalukuyan po ang Aviation Regiment ay nagte-train, nagko-conduct ng training sa mga piloto, mga mekaniko, sa mga enlisted personnel para po lalong lumakas at ma-improve ang capability ng Philippine Army. Nasa likod ko po ang ilan sa mga air assets ng unit namin. Kasama po dito ang mga helicopters at ilang mga fixed-wing aircraft. Ngayon po, bukod sa training, ang Aviation Regiment, meron po tayong mga air assets na nakadeploy sa ibang parte ng bansa. Meron tayo sa Awang, sa Mindanao. Sila po tumutulong sa mga area commands. Nag-a-assiste sa mga ground troops natin, nagdadala ng mga resupply, nagdi-deliver ng mga iba pang kagamitan. Kasama na din doon yung mga ibang commanders natin sa pagpunta nila sa mga iba't ibang lugar ng Pilipinas. Ngayon po, in anticipation ng pagdating ng mga bagong kagamitan, tulad ng mga eroplano, mga helicopters, marami po tayong ongoing na training sa helicopter training and sa fixed wing. Okay, marami po tayong mga Army aviators dito, mga first lieutenant, captains na nagsasanay. Nagte-training sila dito sa Fort Magsaysay. Practice lang po sila ng practice para po yung capability ng Philippine Army at yung skills nila ay mahasa. Para po pag sila ay pwede nang ma-deploy kasama po ng mga kagamitan, magagamit na po sila ng mga ground forces ng Philippine Army. Doon po papasok yung combined arms team na. Ngayon, nabanggit ko po kanina yung mga training natin. Ito din ay paghanda sa pagdating ng mga advanced na kagamitan, katulad ng mga helicopters at iba pang gamit. Para po pagdating ng mga mas modern na gamit na to, mayroon na po tayong na-train na mga aviators, mga maintenance personnel natin. Sila ang mag-handle ng mga kagamitang ganito. Yung mga piloto po natin, they undergo a rigorous training, and then yung mga maintenance personnel natin, mga enlisted personnel, ganun din po, sinasabay po natin yung training nila. Yung iba po nagte-training sa Philippine Air Force, sa maintenance, iba sa Navy, pero babalik po sila dito sa unit natin para maibahagi nila yung kanilang kaalaman.
Ganon din po sa mga piloto. Yung ibang piloto natin magte-training sa ibang units ng Air Force or Navy, and even with the Philippine Army, para po yung skills nila magagamit natin pag pwede na po silang ma-deploy. Yung sa mga iba pong mga piloto, sa ibang units ng Army, we are accepting you back para makapagsilbi ulit dito sa Aviation Regiment. Maturuan din sa mga bagong piloto natin. Ganon din sa mga enlisted personnel. Meron po tayong mga enlisted personnel na assigned sa ibang units ng Philippine Army. Sinusubukan po namin ma-reassign, maibalik sila dito para magamit yung pinag-aralan nila sa aviation-related skills. Doon sa mga gusto pong mag-apply, tingnan nyo na lang po yung Facebook page namin, and then marami po kaming, ando naman po lahat ang detalye kung paano po mag-apply. Saka yung mga gusto pong magpa-assign dito ng mga opisyal, ang guidance po ng higher headquarters ay dapat po kayo ay first lieutenant minimum. Kailangan po magsilbi muna sa field bago sila makapag-apply dito as student aviator. Pag nakapasa na po kayo doon, may mga medical exam yan. Pag nakapasa po kayo sa selection, ite-train po kayo minimum 1 year. Tapos dito po kayo ma-assign. Hindi po kayo makakabalik sa ibang unit ng Army para yung skill nyo ay magagamit. Sa ating mga kababayan, ang Aviation Regiment ay laging naghahanda, nagpe-prepare ng aming kagamitan, at nagte-training po tayo ng mga personnel natin para lalo po nating mapagsilbihan ang ating mga kababayan. You can trust. Mga katropa, ang pagsisikap at pagpupursige ng ating mga kasundaluhan ay para sa bayan. Pilipinas, isang karangalan na kayo aming mapaglingkuran. Ako po si Major Daryl Pacleb at ito po ang inyong kawal. AFP, you can trust. Ang inyong kawal, magtatakbo sa inyo, ang sandigan ng mamamayang Pilipino. Kagitingan, katapatan, kabayanihan, taglay ng kawal nyo. DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino.